Klase naman sa buong Pangasinan maagang sinuspende dahil sa walang humpay na pagulan. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Maagang inanunsyo ang suspensyon ng klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa buong lalawigan ng Pangasinan ngayong araw ng Martes, 22 ng Hulyo dahil sa walang patid na pag-ulan na dulot ng habagat. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO, ang masamang panahon ay nagdulot na ng pagbaha sa ilang lugar dahilan upang itaas ang alerto para sa kaligtasan ng mga mag-aaral, guro at buong komunidad. Ang desisyong ito ay bahagi umano ng maagang pag-iingat habang patuloy na binabantayan ang lagay ng panahon at ang posibleng paglala ng sitwasyon. Pinapayuhan ang lahat na manatili sa mga ligtas na lugar at sumubaybay sa mga opisyal na abiso mula sa Pag-asa, LGU sa iba pang kaugnay na ahensya. Pinapaalala rin sa publiko na iwasan ang pagtawid sa baha at agad na iulat ang anumang insidente sa mga otoridad. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.